Shutdown. Shutdown. Good morning, guys. AMG Motovlogs here again. Another ride. This time medyo gala ride lang ito. Tanggal stress lang. Dito lang tayo sa malapit. Wala tayong gas. Dito lang tayo magpagas, malapit-lapit. Ganda talaga ng Aerox. Paano hindi ko papangarapin yan? Although hindi ko pa na-try, pero willing ako. Gusto ko talaga siya. Good morning, rush hour. Hindi pa ganong rush to ha. May partida pa to. May konti pang luwag kahit paano. Siguro later on pagdating ng mga bandang 8 o'clock, kaya bubuhos na yan. Napakarami na yan. Ito kahit paano nagalaw pa. May tendency na itong location na to tumutukod dito eh. Lalo na pagdating dito sa bandang pupuntang Daang Hari. Kahit kasi yung iba dito naghihintay. And here we go. Actually, itong ride na to is another test for my mic. Hindi na ako natapos dito. Yung last ride ko, sinubukan ko nga yung mic. Mayroon pa akong ilang naririnig na parang ayaw kong marinig. Pero kahit paano tolerable na. So ang ginawa ko, in-adjust ko ulit yung tape na nakabalot dito sa mic. Nagdagdag ako ng konti pang tape. And then ngayon lang yung chance ulit na matest natin yung ginawa. Hopefully okay na. Tsaka hindi ako makakuha ng maganda-gandang takbo para talaga mailabas ko pa yung pwedeng ilabas ng audio regarding sa bilis ng takbo. So as of now I'm 60 ang takbo ko. Sana malinaw, sana okay na to, wala na masyadong static or ingay. Ito lang talaga natin masusubok. Last time kasi talagang medyo busy yung location, hindi tayo makatakbo ng hindi natin ma-maintain yung gusto nating speed. Every time bubuelo ako ng ganito, yan, kaya nga naka 60, 70 na ako. Dun bahagya ko lang ma-60, bigla pa mag-slow down. Syempre
matraffic, talagang maraming sasakyan. Dito, daang hari na as of now yung ano, ito kong the best para dyan. Makakalimutan kong magpagas ha. Talagang medyo ano to, critical na yung gas ko. Stop over muna ako ito sa Shell. Pagpakarga muna. Ay, sarap. Ride on a regular day, 7 a.m. Yan, nararamdaman ko malakas ang hangin. Hoping tayo na okay na to. Okay. Bike na tayo, 2.7 liters, 140 pesos. Almost 141. Breakfast ride lang naman to eh. Reward niyo ba ako? Okay. Okay, let's go. Na makabalik agad. Ng pahinga after nung actually isang araw lang pala ang pahinga. Makati lang talaga yung paa ko para mag-ride despite na yun nga, may COVID pa, pero I'm doing all my best naman na maging maingat. Iba lang talaga yung tawag ng ano, ng ride. Ang hirap i-ignore. Ang hirap i-ignore. Kasi ito eh, temporary freedom ng motor. Napakasarap. Kahit temporary, napakasarap. Alam niyo yan, mga nagmumotor dyan, mga riders dyan, alam niyo yan. Hindi nyo basta-basta maipagpapalit sa kahit na anong bagay. Siguro mayroon pang mas masarap sa magmotor, pero iba pa rin talaga ang magmotor, iba pa rin talaga ang mag-ride. Kaya pakiramdam mo ganyan, sumasalpo ka sa hangin, malamig ang hangin. Although ang mga negative niya gaya yan, nagbi-build up na ang traffic, mainit na, mataas na ang araw, pero wala yan ang magiging environment talaga ng nagmumotor. Kailangan na ma-adapt natin, ma-enjoy mo pa rin, dahil napakahirap kapag naman 4 wheels ang naipit sa traffic. Talagang masyado ng hassle. Pero ang motor, thank God nagawa ang motor. Alam mo, kaya ko pa kahit 80. Hindi ko alam talaga itong motor ko kung ito ba mayroong limiter at talagang ever since 6 years na sa akin tong motor, hindi man lang ako makalampas sa 80. Swerte nang maka 80 ako. Although 4 speed nga lang din kasi siya, siguro yun ang logic nun. Pero bakit hanggang 140 ang ano? Dito tayo sa isa, McDonald's Daang Hari. Kung makakalusot dito, may checkpoint pala rito, good luck na lang.
Lusot naman. Lusot naman. Wala na. Kamusta ba yung view ng camera ko? Masyado bang mataas? Hindi naman siya ito siguro tutok sa langit. Pero sabagay, hindi nga rin doon sa mga iba kong nagawang video, medyo mataas. Hindi ko pala na-adjust talaga yung angle niya. Kaya bilis-bilis at ang takbo ko. Medyo wal-wal mood ko na lang para malaman ko lang talaga yung effectiveness ng pagkakaayos ko ng audio. Hanggang dun lang. Bubuelo yung fourth gear. Wala na akong ibigay ng cambio. Malakas naman to. Kung sa malakas yun nga lang talagang wala na, hanggang fourth gear lang. Ilang takbo na rin to ng malayuan. Nagmatabungkay na rin to ng 2 beses. Sure lang, okay naman siya. Okay guys, balik kalye na uli. Okay, hagad ka, counterflow ka. Ano naman yun? Ito pa magiging basta aksidente nyo. Structure legs. Come on the wave, takbo. A little bit of banking on the side, konti-konti lang. Alay, intersection, alay. Yan ang hirap sa intersection. May traffic light, hindi naman nagana. So ano gagawin? Diba dapat
meron man lang kahit isa o dalawang traffic aid doon na magmamaneuver ng traffic. Wala. Talagang pakiramdaman na lang ang ang mga motorista. Give and take na lang sila dyan. Mag-80 na tayo. Ataw pa konti. Maahabol ang motor. Kasi alam ko may potential to. May potential to. Hindi ito basta-basta paiinin. Hindi ito masamang tumakbo. Work. Uy mo, kita pa kami itong manager ko. Dati kong manager. Tanghali ka na rin umalis. Okay, go. Tayo sa opisina sa dating pinagtatrabaho ko. Ikot lang. Walang gumala talaga. Kating-kati lang ako.
aso o pusang nagkadurog-durog na. Nakakaawa. Sino yung manager ko? Balik ako guys.